Siguraduhin natin na pumunta tayo sa kanyang channel. Ano siguraduhin? Ano siguraduhin? Ano sinasabi mo? Hello mga ka-Fernie! Welcome back to Jamie's Mukbang! So ngayon, magmumukbang po ulit tayo at special ang mukbang na ito dahil meron tayong ka-online collaboration si Noypi Eats! Isa po siyang magaling na mukbanger. So kung hindi nyo pa po nakikilala si Noypi Eats, kilalanin natin siya. Noypi Eats, pasok! Nakita nyo na po ang mga patikim na video clip ni Noypi Eats. Suportahan natin ang kanyang channel, i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated tayo sa kanyang masasarap na mukbang. So sa ating collab, meron po tayong hinanda dito na Chowking platters. So meron tayong pansit canton platter, meron tayong sweet and sour chicken platter, meron tayong siomai platter, beef siomai platter, at meron tayong hinandang cake para kay Noypi Eats. At meron tayong pearl milk tea. Na-bless na po namin pagkain at paghugas na rin po kami ng kamay mga ka-Fernie. Kain na tayo mga ka-Fernie! Kain na tayo mga ka-Fernie. May kanin ako. Gusto mo na kanin? Unang subo para sa iyo, Noypi Eats. At mga ka-Fernie! Magaling na nito. Ba't ganun? Sarap? May kamay siya. May kamay ako. Ang sarap. Sarap na milk tea ng Chowking. Si Noypi Eats mga ka-Fernie ay nasa Barcelona, Spain ngayon. Doon po siya nakabase ngayon sa Barcelona. Try natin tong sweet and sour chicken platter. Paborito namin itong sweet and sour sa Chowking. Masarap, di ba? Sarap. Ang dami kutom. Kumakanin? Kunti lang. Titignan niya yung kanin ko eh. Naiingit siya. Ang sarap ng Chowking mga ka-Fernie. Huwag po natin kakalimutan ang Noypi Eats mga ka-Fernie. At batiin din po natin siya. Happy birthday, Noypi Eats. Happy niya po birthday, ngayon. Noypi Eats! Isa po siya sa mga napakagaling na mukbanger. Mga putok-batok.
Maraming pa ko. May free siyang 1.5 liters na Coke, mga ka-friend. Pag umorder ka ng 2 platter. Sarap. Sarap ng chocolate. Sobrang haba. Cut mo yan. Sarap. Huwag po natin kakalimutang suportahan si Noypi Eats, mag-subscribe sa kanyang channel at i-hit ang notification bell para updated tayo sa masasarap na mukbang niya. I-try nyo tong Chowking platters, mga kapreni. Ang sarap. Sulit na siya. Kakabusog. Nag-shopa pa po ako kanina. Umorder pa siya ng siopaw. Pero, kinain na namin. Gutom na kami. Slice po natin tong cake ni Noypi Eats. Happy birthday, Noypi Eats! Blessed happy birthday! Masarap tong caramel na to eh. Caramel cake siya. Grabe, pinagdi-dessert niya na ako. Tumigil na daw ako. Sarap? Pero tama na yan, mag-dessert ka na. Ang sarap niya. Suportahan po natin si Noypi Eats. Mag-subscribe tayo sa kanyang channel at i-hit ang notification bell para updated tayo sa kanyang mga mukbang. Sarap mga ka-frenny. Cake tayo, mga ka-frenny. Sarap ng caramel, no, Bin? Sarap. Kaman-tamas ng pang-dessert, no? Sarap. Nakabusog.
Huwag na ako. The best. Sarap. Sa mga hindi pa po nakakakilala kay Noy PH, puntahan po natin ang channel niya at i-click ng notification bell para update po kayo sa mga susunod na videos niya, mga kaprengi. Kilalanin natin siya mga ka-frenny. Siguraduhin yan. Ba't nasabi ko yun? Siguraduhin. Last bite ng cake mga ka-frenny. Huwag na kami mga kaprengi. Mm. Nag-shop pa po kasi kami sa choking kanina. Sulit na sulit yung mga platter nila mga ka-frenny. Ito, good for person. Eh, dahil matao kami, ayan, konti na lang natira. Hindi na siya good for person. For kung mahina kang kumain, mahina kayong kumain. Saka mga Kung hindi ka masiba. magkaanin at masiba ka, siguro pwede na sa'yo isang ganyan. Shout out tayo mga ka-frenny. Welcome po natin ang bagong member ng Team Cutie Pies na si It's Me, Ayen. Ayan, welcome po sa Team Cutie Pie. At shout out po sa iba pang mga Team Cutie Pie members na sina Food and Travel, J-An's Fam Vlog, Red Kent Bites, Happy Boys Food Tube, Kois Mikoy, Dish Cartel, Lutuing Pachambs, at Jenhen Capares. At i-shoutout din po natin sina Eat with Rox at Chrisia. Suportahan natin ang kanilang channel. Mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated tayo sa kanilang masasarap na mukbang. At i-shoutout natin yung mga umattend sa live natin nung nakaraan. Shoutout po kay Coach Foodie, shoutout kay Fernan Constantino, Hello, Lods. shoutout kay Liz Lafang Channel, shoutout kay J-An's Fam Vlog, shoutout kay Simple Bisdak Mukbang, shoutout kay Christine Cecil Ogawa, shoutout kay It's Adventures, shoutout kay David Calafangers, shoutout kay Jing Banadera, shoutout kay Eat with Jamsi, at shoutout din po natin yung mga nag-comment. Shoutout po kay Thrift with Mary, shoutout kay Capares Jen, shoutout kay Karen Ann Bogarin, shoutout kay Eat with Rox, shoutout kay Abe Chan, shoutout kay Raquel Sipagan, shoutout kay Pearl Malen, shoutout kay Angel Mendoza Insol, shoutout kay Maribel de la Cruz Balayog, shoutout kay Ma'am Shirubi, shoutout kay Jenhen Capares, kay My Cravings, shoutout kay Maika Sumulong, shoutout kay Albert Caballero, shoutout kay Yezi Filipino Cuisine, shoutout kay It's Me Grajen, shoutout kay Jenja Kaiden ASMR, shoutout kay Miss Sheena Dancel, shoutout kay shoutout kay Marte Atendido, shoutout kay Taste and Sip by Tisha, shoutout kay Mother Shingu, shoutout kay Pia K, shoutout kay Grace PJ Villar, shoutout kay Bajeng po. So, huwag natin kakalimutan mga kaprengi, si Noy PH. Suportahan natin ang kanyang channel, i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated tayo sa lahat ng kanyang mga mukbang. Kung bago lang po kayo dito sa aming channel, just click the subscribe button below and hit the notification bell para updated kayo sa mga mukbang namin at iba pang videos. At para astig. At maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa amin, nanonood ng mga videos namin, nagla-like, nagko-comment, nag-share at nagsusubscribe. Thank you sa inyong lahat. So, dito na po magtatapos ang aming mukbang mga kaprengi. Thank you sa mga andito sa premiere namin. Suportahan natin, Noypi Eats! Thank you Noy PH sa ating online collaboration. Thank you so much! Happy birthday again! Happy birthday! Mahal kita. Mahal din kita. Mahal namin kayo. Bye-bye! See you! Noy PH.